Iminungkahi ni Deputy Majority Leader Congressman Bong Teves Jr. ng TGP Party List sa PAGCOR ang posibleng pagpapagawa ng mga evacuation area sa lugar na laging binibisita ng bagyo. Ayon kay Teves, isa ang kanyang probinsya sa Catanduanes na kadalasan ay binibisita ng bagyo taon-taon kasama ang iba pang probinsya sa Bicol, maging ang Samar at Batanes. Dahil dito, sinabi ni Congressman Teves na kailangan maging prioridad ang mga lugar na ito na nakakaranas ng matinding hagupit ng bagyo upang magkaroon ng masisilungan ang mga kababayang maaapektuhan ng mga kalamidad. Meron pa akong suggestion sa atin, sa Catanduanes lamang ay Baras dahil yun ang East Coast. Doon galing ang bagyo na nanggagaling sa Leyte dahil Pacific Ocean yan. And then Pandan, Catanduanes, dahil yun naman, after Pandan, pupunta naman ito sa Baler, Aurora. And then, Birak, Catanduanes, after Birak, Catanduanes, pupunta naman ito sa Albay, Camarillo, at iba pang parte ng province ng Region 5. Siguro paki-double check natin ito, hindi lamang ito sa Catanduanes, kundi sa mga area talaga na tinatamaan ng bagyo. Ma-check natin mabuti, hindi yung okay, salamat at pinagbigyan natin ng evacuation center ang isang lugar. Pero sino bang probinsya, sino bang region ang mas nangangailangan talaga nito? Samantala, nakiusap na rin ang opisyal na tulungan rin ang mga abaca farmers. Lumalabas kasi umano sa datos ng Pilipinas ang numero uno na supplier ng abaca sa buong mundo. Ngunit dahil sa pagbagsak presyo nito, apektados to ang abaca farmers sa Caraga Region, Davao del Norte at ang National Capital. Kung pag-uusapan ang abaca, isa ang probinsya ng Catanduanes ang napagkukunan nito. Naniniwala si Congressman Bong Teves na kailangan huwag pabayaan ang sektor na ito dahil sa malaking ambag nito sa buong mundo. At lastly po, narinig ko po kanina, nagbibigay po kayo ng mga relief assistance sa disaster. Maraming salamat yun. Kasi po ako yung taga-Catanduanes, part po ako ng Region 5 dito. Ngayon, pwede ba natin pag-aralan kung paano bigyan din ng tulong yung mga abaca farmers na biktima ng typhoon, Rolly, at hanggang ngayon, biktima yung abaca farmers ng pagbagsak ng presyo ng abaca, lalong-lalo na sa Caraga Region, Davao del Norte, at sa probinsya ng Catanduanes na mismo ang Catanduanes as national capital ng abaca sa buong Pilipinas. Kasi ang para sa kaalaman po ng lahat, ang abaca po ang isang pinagmamalaki ng ating bansa na tayo lamang ay number one exporter sa buong mundo. Pero ang malungkot, ito po ang sektor na napapabayaan natin. Iyan ang naging pahayag ni Congressman Bong Teves Jr. Melchor Bungulto, BH TV News.